Maraming hirap mag-move on dahil sa hindi magandang nakaraan. Masamang nakaraan ng kabataan, sa love life, sa pamilya mismo, at maging sa trabaho. In the book of Isaiah chapter 43 verse 18, sinasabi po roon, forget the former things and don't dwell on the past. May mga tatlong katanungan na kinakailangang masagot natin in order for us to enjoy and continue with our journey na masaya. Una, yung tanong na how do you forgive? How do you forget? And how do you move on? Si Joseph, in the book of Genesis, Joseph the dreamer, in chapter 42, makikita natin doon yung pamamaraan na tinuro ng Diyos sa kanya. He actually changed his story, yung istorya ng buhay niya. Bakit ano ba siya? Siya yung klase ng tao na itinapon ng kanyang mga kapatid, ibinenta siya ng kanyang mga mahal sa buhay, ginawa siyang slave doon sa Egypt, ikinulong siya na pagbintangan siyang rapist. Ang dami hong ibinilandra kay Joseph na hindi naman niya ginawa. Grabe yung journey ng buhay niya. Pero he did his best to change his story, his life story. How did Joseph did that? Because the latter part of Joseph, despite doon sa nakaraan niya sa buhay, siya yung naging governor, na-promote siya as the second in command sa Egypt. In the book of Genesis chapter 41 verse 50, before the years of famine came, 2 sons were born of Joseph by Asenath, daughter of the Potiphera, priest of On. Joseph named his firstborn Manasseh. He said, "It is because God made me forget all my troubles and all my father's household." The second son he named Ephraim, and he said, "It is because God has made me fruitful in the land of my suffering." Look at that. Si Joseph, ang ibinigay niyang pangalan ng kanyang panganay at yung kanyang sumunod na anak, yung kanyang bunso, is puro mga positive. Ang ibig sabihin niyan is binubura niya yung istorya ng yung nakaraan, hindi magandang nakaraan sa buhay niya. Naalala ko tuloy yung boxingerong world champion si Muhammad Ali. Before Muhammad Ali became the world heavyweight champion, ang pangalan niyan is Cassius Clay. Na, he's a black man. Sa Amerika, yung mga black people, ayaw nilang tawagin silang negro. Gamin ng ibagang mga negro, ang ibig sabihin niyan, slave. They were slave yung mga taong negro. That's why ayaw nilang matawag ng negro. Black, okay sa kanila yun. But never mo silang tawaging negro. Kat ni Muhammad Ali, ito black man siya eh. At nung umaangat na siya at nakita niya na dapat nagkakaroon na siya ng pangalan, he want to change the story, changing his name, yung negative na impression, negative na nakaraan. Kasi every time na maririnig yung pangalang negro, Cassius Clay, slave. Ang sama nung dating niya, hindi lang sa community, yung nare-remind siya kung ano sila, na hindi maganda yung hindi lang impression but yung tingin ng tao sa kanila. And so from Cassius Clay naging Muhammad Ali. Ni Joseph the Dreamer, yun yung ginawa niya. Kaya ang original na gumawa noon is ni Joseph, hanga ni Muhammad Ali. And si Jacob, pinalitan din niya yung pangalan niya into Israel. Because yung nakaraan niya, alam niya yung meaning ng Jacob is deceiver. Ayaw niya namang magpatuloy na yun yung
impression or yun yung nakaraan niya na nagdi-deceive siya ng totoo naman, diniceive niya nga yung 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 kapatid niya mismo. Nakakatulong ba ito para maka-move on ng isang tao? Yes, napakalaking tulong ho nito. And by changing your story, negative story, unti-unti na isasara yung pintuan ng demonyo para lagi tayong dalhin doon sa hindi magandang nakaraan. That's why si Joseph, nung ginawa niya yun, idineclare niya na siya, tapos na yung buhay niya doon sa pagiging naging trouble, pagiging slave niya. Tapos na yung buhay niya na siya, pinagkaitan siya ng kanyang mga kapatid, na siya ibinasura ng kanyang mga kapatid. That's why ang ipinangalan niya sa unang anak niya is Manasseh, which means God has made me forget all my trouble. May declaration dito na ginagawa ang isang tao in order na maiba na talaga yung buhay niya and totally makakapag-move on yung isang tao. And yung pangalawang anak niya, sabi niya, the second son named Ephraim. It is because, sabi niya, God has made me fruitful in the land of my suffering. Pero pinagpala pa rin siya because he remained faithful in the Lord. Pinagpala siya ng Lord. Alam niya yung sinasabi ng banal na kasulatan na promotion only comes from the Lord. And so, na-promote siya hanggang sa naging siya nga yung ginawang governor ng Egypt. So, we need to change the story of our life. Pangalawa is, we need to change our mindset. Paano ito? Tapos na yung nakaraan. We need to change our mindset kung paano tayo mag-isip ngayon ng future. Kagaya ng sinasabi ng Proverbs 23 verse 7, it says, "For as he thinketh in his heart, so is he." Kung paano mag-isip ang isang tao, yun siya. Now, kung lagi mong iniisip yung nakaraan mo, inbatin si kadijay boyfriend mo, inbatin si kadijay nang ibatikan ka, and then lagi na lang doon nakaangkor yung mga plano mo, hindi ka makamove on dahil kanayon nga isutin entertainment, yun yung lagi mong iniisip. Mahihirapan ho tayong makamove on. And so, we need to change our mindset. How is that? In the book of Romans, chapter 12, sabi rito, "I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind." Be transformed by the renewing of your mind. Isa sa mga blessing na itinuturo ng Panginoon sa atin dito is yung wag na nating pagkaabalahan pa kung ano yung hindi magandang nakaraan. Let's face the reality of life and allow the Lord to lead us. At makikita natin, wow, nakaka-excite pala ang mag-move on. Lagi tayong gaganahan araw-araw. At titignan na lang natin yung nakaraan natin. Katawaan tayo laangan diyan alpas. Ure masabat tayo diyan ay. Nang idadanas kanya tayo. Kaya tayo nga umisam. Gamin, pinakawan tayo. Nga kaslaki ni Joseph. Totally, he forgave his family, his brothers, na nang ilako kanya na. Because he learned to forgive. Nagkaroon ng total release sa kanya. And so, kahit yung mindset niya, na kahit meron siyang chance to do revenge, hindi niya ginawa yun. Pagkus naawa pa nga siya sa mga kapatid niya, gamin, super billionaire isunan itong mga kapatid niya na nagtapon sa kanya. Nakikigangan da, naghahanap ng panawid gutom na lang.
But here's a governor na dahil nagkaroon siya ng total forgiveness, inirelease niya at iniba niya yung istorya. Hindi niya ini-entertain yung mga masasamang, yung mga nangyari sa kanyang buhay. He tried to, he allowed the Lord to renew his mind. He enjoyed the next chapters of his life. May tatlo kasing C na guide for us to overcome our negative past. First is to change our story, change our mindset, and yung pangatlong C is we need to enjoy the next chapter of our life. Si David in chapter 12, 16 to 23, si David, nagkaroon siya ng anak niya sa kasalanan, nagawa niyang kasalanan. And dumating ang punto na yung anak niyang yun is nagkaroon ng sakit, wala nang lunas yung karamdaman. And si David as king of Israel, God-fearing man, worshipper, he did his best to pray, to do fasting. Grabe, he fasted for a long period of time just to communicate with the Lord, requesting, Panginoon, pagalingin mo naman ang anak ko. Alam ko, nagkasala ako, bunga ng kasalanan ko ito. But please, Lord, allow my boy to live. But with fasting, but after a few days, napansin niya, wow, sabi nung kanyang mga katiwala, Sir, wala na ho kaming magagawa, patay na ho yung bata. But before na nag-report yung mga katiwala niya sa kanya na namatay na yung bata, walang nakakalapit kay David. King David. Hiyang-hiya, takot yung iba, baka pagalitan sila. Dahil sensitive na sensitive si David that time. Wala siyang ibang ginawa kundi manalangin at mag-ayuno. And so, walang nakakapasok sa kwarto niya. Walang nakakapasok doon. So, sabi na, ano kayang gagawin natin? Si Sir David, hindi na naliligo, hindi kumakain, walang gustong kausap. Paano natin ito? Ano gagawin natin? But after na namatay yung bata, at inireport, sabi nila, Sir, pasensya ho, ginawa namin lahat ng pwede namin gawin, pero talagang kinuha na ng Panginoon yung anak mo. Pagkasabi nun, si David biglang, look at what had happened in the book of Samuel, chapter 12, verse 20. Then David got up from the ground after he had washed, put on lotions, and changed his clothes. He went into the house of the Lord and worshipped. Then he went to his own house, and at his request, they served him food, and he ate. His servants asked him, Why are you acting this way? While the child was alive, you fasted and wept. But now that the child is dead, you get up and eat. He answered, While the child was still alive, I fasted and wept. I thought, who knows, the Lord may be gracious to me and let the child live. But now that he is dead, why should I fast? Can I bring him back again? I will go to him, but he will not return to me. Wow, ito yung sagot ni David. Because his servants they were amazed. Takang-taka sila eh. Apay nga ta, ni Ari David, hindi masaksakit si ubing, hindi pirmi ti problema na, hanpay nga mga nang agdirdirangkos, ang agtututbrush, pulusis, tapos, hindi natay, diya, ubing, bigla nga binmangon, nagdirangkos, nanganpay mo, santo nagpabanglo,
Kaslamat nga limpyon, daytoy ari tayo. Tinanong siya, why? King, ang sagot ng hari, wala naman na akong magagawa. Ginawa ko na lahat yung pwede kong gawin nung masakit pa ilaang dito ubing, but kinuha pa rin siya ng Panginoon. Anong magagawa ko? Magmumukmok na lang ba ako? Sabi niya, nalpas ko nga inaramid no anya ti kasapula nga aramiden. Life must go on. Wala naman na akong awanan ti maramidak. Alangan namang aghagulgulak di ta ti manu nga tawon. Nga kung kahit nga lipatan tinalpas. Nalpas nga rod di tiyan. I need to move on. I need to enjoy another chapter of my life. And you know, alam niya yun. Masakit man yun sa kanya, but in order for him to move on, he need to accept challenges in life. Kat tayo di inbatin ti partner tayo, talagang ay apo, takawon dan amin ako mga alikamo, takawon dan ako mapuuran dan amin iti gamit ko no iso nga manda kumamot ang guwaden nan asawa kayo pa. Mukhang anya nga rod no intaray da kat ikararag tayo kat numalpas di jay kat pinili na lagtad di jay pinili na hantayo han na kahit nasaon nga di jayon tibiyag mo ijay nga nakaangkor ti amin mo kat han kan nga han mong kayat nga mangmanganan mong kayat ay ayaw man ti bagay makas lang isuna laengen iti kadaan ti nakaangkoran ti future mo. No, kunan again ni Isaiah, forget the former things, the negative things, and don't dwell on the past. Nalpas di jayon kat mabalin tayo manan ng erubwat ti baro nga namnama. Enjoyin tayo gamin tinisain dito ni Apo Diyos nga naragsak. Ya kat tapno ay na nga ti pagrugyanan tayo. Again, we need to change the story, change our mindset, and we need to enjoy the next chapter of our lives. God bless us all. Hope na nakatulong ito sa atin. And alam ko maraming Manase at Ephraim dyan. Maraming dating Jacob, ngayon Israel na. Maraming Cassius Clay dati, ngayon Muhammad Ali. We are all champions and conquerors as declared. We are more than conquerors as declared by the scripture. Good morning and God bless us all.